Hi guys, so nag-service tayo. Nagra-wrap yung kanyang throttle, ay yung sasakyan. Intermittent yung takbo, mga angatog. So dito sa computer, injector circuit open, circuit number 2. So ito yung papokusan natin. So sinilip natin lahat ng injector. Ang lumabas sa bolang kristal. Number 2, wala siyang power. Pero nag-test tayo ng tester, gumagana naman yung injector. Ito yung tester natin, may power injector natin. Ayan, subukan natin ulit para pakita natin. So may lalabas siyang may gasolina. Pero pag dito nakasaksak to, tapos ikakrank, walang gasolinang lalabas. Yeah. So bago kayo mag test ng ganito, tanggalin nyo muna yung connection ng spark plug, kasi pwedeng masunog yung sasakyan. Kasi pag may lumabas na spark dyan, nangyayari yan. Sige mo, pakang ulit bro. 4. Okay, so wiring ang problema natin. Okay na bro. Okay guys, so ito ang issue niya, yung wiring. Isang wiring niya is corroded na. So ang gagawin natin dyan, tatanggalin natin kasi baka putol na rin dun sa loob. Sasalpakan na lang muna natin ng wire sa loob. Nagpa-order na ako ng ganitong mga socket. Papalitan namin yung 4 na kasi halos lahat may tama na eh. Yan, na-repair na lahat yan. Alright. Okay, delete na natin. Okay, lean, wala na yan. Doon na lang yun sa battery. So, start. I-check. Doon na rin yung check engine light na. Magkano yung sir? Okay. Wala nang alog. Pero yung una ko palang kabit dito, may alog pa rin, di ba? Yung unang kabit mo? Yung pagpunta ko dito, may gumaganon yun. Oo. Pero ngayon,